Hi mga katiyam, welcome back to our YouTube channel for today's video. So ngayon nandito tayo sa Santino. Tawag namin dito Santino kasi dito nag-ano yung Santino. So, ayan, nandito si Ate Bea. Tapos, ayan, naalala ko to dun sa Santino. Tapos dito nag-ano si Santino noon. Mimumu dun. Nangangain ng bata. Ayan po. Tapos ito yung ano ni Santino. Ala, ako sa'yo. Kwarto niya. Tapos ito yung museum na doon namatay si Santino. Doon sila off. Iniwan ko sila. So, yeah. Ito po. Ayan. Ito tumatawag si mami. Ayan po. Tapos ito na yung pwede na magsalita dito. Ayan yung yan yung CR. Restroom. Pito tayo. Ayan. Hubusan na all. Tapos ayan, may tao. Yan yung yung ginagana. Ayan ba yun? Si mama ba yan? Doon pa yun. Inahanap namin guys yung ano to guys. Parang, ito yung cemetery. Inahanap po. Punta kami Paris ko. Nandito kasi si Tito, property. So, yung papakita kasi niya yung entrance. Dito lang. So, yeah. Museo Bicala. Tawag namin dito, Bacolor. Ang tawag namin dito is Santino. Pakasyo na po. Dito yung namatay sa Santino. So, nandito kami dito. So, ayan o. Yung galing ni... Yun o, ang galing. Dito dumadating yung tatay nila, Ano? Dumadating yung tatay. Ano? Dito dumadating yung tatay niya, tapos Tara na. Sinasabi mo, God bless you. Sino God bless you? Sabi mo. Yes guys, kung gusto niyo pong pumunta dito, tawag dito, malapit lang po siya sa expressway papuntang SM Pampanga. So exit lang po kayo dun sa SM Pampanga
San Fernando exit. Tapos papuntang Olongapo Road. Yun guys. Punta kung gusto niyo pumunta dito sa San Guillermo Church dito sa Bacolor, Pampanga. Hey guys, thanks for watching. Don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel, Team Madla and Nadet ko. Thanks guys. Bye. That's it for today's video. Like, share, Subscribe. please click the notification bell.